Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit dito sa ating channel. Ayan po, napapansin nyo, nasa labas tayo. Tayo po ay pupunta doon sa kabilang barangay at manguha po tayo ng pako. Ayan po. Dahil sa hindi naman tayo masyadong busy, labas-labas din pag may time dahil maliwalas yung panahon. Sana wag umulan mamaya. Ayan, nandito na tayo sa lugar. Kaso kailangan nating tumawid ng ilog. Ayan, papansin nyo, medyo mataas yung ilog. Tubig. Oh, di ba? Ayan, si Pinsan We. Susubukan niyang tignan kung kaya. Ayan, parang hindi. Kaya balik tayo. Kasi malalim, sa gilid pa lang. Hanap tayo bang daan at dito tayo napadpad. Ayan, parang sa atin din, napakaputik. Palibas at sumusundot-sundot pa rin yung ulan. Ayan, ang daan papunta doon sa ating bagong tatawiran na ilog. O, diba? Ayan. Medyo malayo nga lang yung lalakarin natin bago tayo makarating doon. Ayan. Yan na. O. Nandito na po tayo. Makikita nyo. Ayan. At syempre, mauna yung matangkad. Kasi para matansya natin kung kaya o hindi. Baka mamaya, lumubog tayo dyan. Diba? Ayan. Medyo malalim yung tubig. Pero kaya naman. At ayun, so, nangyari sa'yo pa rin. Parang naiwan ka dyan ah. Hindi ba kaya? Oh, tingnan nyo. Parang Steve Rijot. Oh, pasintabi po sa mga kumakain dyan. At sa mga bata. Patnubay ng magulang ang kailangan sa panonood dito. Oh, di ba? Ayaw niyang mabasa yung shirt niya. Kaya ang ginawa niya, inubad niya na lang. Pero yung damit niya, okay lang. Na. Oh. Diba? Anong ginagawa mo, pre? Oh. Ganyan kalalim yung tubig dyan. Sexy. Wait, at yan, nandito na po tayo sa lugar. Yan, mangunguha na po tayo. Mag-insala na tayo mamaya. At ayan, sakto. May itlog na tayo na malat. Diba? Kompleto na. May pako ka na, may itlog na maalat ka pa. Diba? Ayan. Saka tayo. Gata. Ayan, masarap ginataan din yan. Siyempre. Marami tayong kukuhanin dyan. Marami tayong makukuha dyan. Kasi pag ganitong tagulan, sumisipol yung mga ano yan, mga talbos. Mga ganyan. Kaya, ayan, tignan nyo oh. Yung kalaman pagkukuhaan na natin. Ito mga halaman na to. Ayan, nakikita nyo. Ayan, wala akong lang dyan. Basta nakita ko lang. Diba? Kuha ulit tayo. Parang napapansin ko, nawawala na yung dalawa. Hanapin muna natin. At yan, puno na yung bag natin. Ngayon, kuha tayo ng anahaw. Yan yung paglalagyan natin yan. Ayan o. Pulin lang natin yun. Ingat ka kayo kasi may tinik yan. Ingat lang tayo. Diba? Yan. Ilagay na natin yung kasi yung bag natin, puno na ng nakuha natin. Saglit lang tayo nakuha pero marami na. Ayan. Tapos, nakita nyo, wala na lang yung pagpo. Ngayon, balikan natin yung dalawa. Kasi, papansin ko, kanina pa nawawala eh. Ayan, nalibang tayo. Ayan, balikan natin doon sa pinag-umpisa natin. Pero habang pabalik tayo, syempre, alam na. Kuha ulit. Yan, mga yan. Dami oh. O, diba?
Oh. Sana kaya yun? Papansin nyo, sumisipol ako dito. Kasi nga, hinahanap ko sila yun. Pinakasilip pa sa akin. Kala ko kung sino na. Kalabaw lang pala. Ayan. Dito bakte. Baka na dito sila. Subukan natin hanapin dito. Malawak kasi to kaya hindi natin alam kung saan hahanapin. Pero hanap natin yan sigurado. At ayan, nakita natin yung yung mga nakuha nila. May pang po. May pang gata na tayo. Nandito lang yun sa malapit. Ayun, parang nakita ko na. Ayan, nandito sila. Ayun, checking na nila. Diba? Magkasunod lang silang dalawa. Yan, napapansin natin. Parang uulan na naman. Dahil advance tayong mag-isip, hanap tayo ng masisilukan. Yan. Anahaw. Diba? Yan yung pambansang anahaw natin. Sumilong tayo. Tayo na yung pambansang taga-silong. Diba? Papansin nyo naman. Habang umaambon yan, kumukuha pa sila. Diba? Nandun lang si sexy boy. Ayan. Siyempre, habang nakasilong tayo, gala-gala yung mata natin dyan. Ayan. Kikita nyo. Umiikot yung mata natin dyan. At dyan, pagbaling ko ng ganyan, may napansin ako. Ayan. Tingnan nyo. Alam nyo ba yan? Ayan. Yan yung mamahaling halaman ni Gretchen. Dito, damo lang yan. Nako! Pinakarami na tayo. Kaya, mantala tayo ngayon. Mapalitan tayo yan. Matilim pa lang yung pagkula. Yan, nakuha na natin ng anahaw. Gagamit natin dun sa paglalagyan natin ng mga nakuha natin. Diba? Napalipis niya yung pinakatangkay. Natalian na yan. Goods na yan. Yan. Diba? Uwi na tayo. At magtatawid ulit tayo ng ilog. Huwag na natin buhanan kasi baka malubog pa tayo. Medyo tumaas na naman yung tubig kasi wala naman yan. Diba? Happy tayo. Ayan yung mga nakuha natin. Tignan nyo madami. Tapos papakita ko sa inyo yung pinagkuhanan natin dyan sa natin yan sa likod ng bundok na yan. Makikita nyo.